Early morning, nadatnang ko si Rose at ang magbubuti na namimili ng mga bottles na pwede niyang ibenta sa junk shop. Dahil hindi naman pala lahat mabebenta niya. So, ang sabi ko nga, kung pwede, kunin na niyang lahat. Kasi yan ang ginagawa ko noon. Pag may pumupunta ditong magbubuti, binibigay ko na lahat. Tapos bahala na siya kung alin ang kanyang mabibenta at kung alin ang kanyang itatapon. Pero this time, itong nagawi sa amin ayaw niyang dalhin yung extra bottles at hindi daw niya alam kung saan niya itatapon. So meaning, ang kukunin lang niya yung kanyang mapapakinaba. Magkano naman kaya ang kinikita niya sa isang araw? Curious lang ako. Ma-interview nga siya. Nag-iisip ako, interviewin ko siya tapos malalaman ko gaano ang kinikita niya sa loob ng isang araw. Gusto ko ng mga ganitong mga tao yung masikap. Ito, bata-bata pa to yung mga masisipag Gustong-gusto ko silang makitang ganyan, yung kanilang mga ginagawa. Nung kabataan ko, ganito din ako kasipag Lahat ng pagkakakitaan, ginagawa ko. Bawal daw. Pinapahingi ko na lahat. Ha? Pao. Ay, kung paglagyan natin ng yung mga supay. Hindi pwede. Ha? Oo nga, no? Magkano bang kinikita mo? So, whole day na umiikot ka? Whole day na umiikot ka? Tapos, sa whole day na yan, mapupuno yan? Talaga? Pero pag napuno mo yan, tapos nabenta mo, 300 tubo mo na yung lahat. Kano yung buti? Oo, 6 pesos. 6 pesos mama, ikaw naman. Ha? Pero ayun yan yung lata. Anong lata? Alin dyan? May lata ba? Wag na nga. Ibigay mo na lahat. Putik. Ano yan? May padaang baka guys. Kasi ipapasto nila yan sa damuhan para 2 pesos lang yan? So, bali 14 pesos lang naman yung price nung nakuha niya. Hindi ko na pinabayadan dahil ganun nga ang parating kong ginagawa. Pinapahingi ko lang. It's just happen na si Rose gusto niyang pirain. Sabi ko, huwag na niyang singilin. Kasi good lang. Ingat ka. Pag next time pumunta ka ulit dito pag madami na, papahingin na lang namin. Sayang din, di ba? Sayang nakitain mo. Sige. 14 pesos lang pa. Kawawa naman siya. Ikaw talaga, bigyan na lang kita ng 20. Sinisingil niya yung benta niya buti. Sabi ko, wag na lang.